Nagain ng kaso sa ombudsman ng isang botante na si Arman Ramos laban sa kasalukuyang kapitan ng Barangay Longos sa Malabon City na si Angelica de la Cruz ngayong Lunes. Patong-patong na reklamo ang inihain laban kay de la Cruz, kabilang na ang kasong plunder dahil sa umano'y paggamit nito ng halagang hindi bababa sa 70 million pesos na galing umano sa Barangay Longos. Ayon kay anti-corruption lawyer na si Attorney Gabriel Ablola, kinasuhan din ng kanilang kampo si de la Cruz ng 62 counts of malversation of public funds at 18 counts ng failure to render account, illegal use of public funds at 64 counts ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Inakasuhan ni Ablola si de la Cruz ng pabaya umano sa tungkulin dahil madalas umano itong absent na walang official leave at hindi otorisadong pagpasa umano ng kanyang tungkulin sa kanyang kapatid na kagawad na si Eric de la Cruz. Bukod sa kapitan, sinampahan din ng kaso ang treasurer nito na si Ernest de la Cruz ng failure to render accounts at illegal use of public funds, habang grave misconduct naman ang isinampa laban sa kapatid ng kapitan. Sinisikap naman ng Abante Radyo na kunin ang panig ni Barangay Chairman Angelica de la Cruz at iba pang mga nabanggit.